maginhawa sa lungkot at saya. Salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. An oras na ini hatod man sa Sendok sa karahayan boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. An oras na ini hatod man sa Sendok kana Naking Spall Water Repelling Station, owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iriga. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda
Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philly Baracena.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Vice Mayor Marisa Velitario Howe and family, Nabua Camarines Sur; Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabua Camarines Sur; Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabua Camarines Sur; Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua Camarines Sur; from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur; Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua Camarines Sur; Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabua Camarines Sur; Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabua Camarines Sur; for the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua Camarines Sur; for the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabua Camarines Sur; retired Fire Senior Inspector Raul Duran Angeles and family, Nabua Camarines Sur; for the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bowing Sagada and family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad asin sigurado nasa tamang standards asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan poon kadto sa Gungunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nakilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi.
Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umiihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minuntain ko na ang Yiling. Yiling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang pagkakalantad ng ating mga mata sa matinding sikat ng araw. Ngunit may solusyon para dito, ang iBerry Gold na may 10 mg lutein. Sa regular na pag-inom ng iBerry Gold with lutein, mapapansin mo ang pagbabawas ng pagkapagod ng iyong mga mata, mas malinaw na paningin at proteksyon laban sa mga potensyal na pinsala dulot ng araw-araw na stress sa iyong mga mata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa iBerry Gold with lutein, maaari kang mag-enjoy sa labas ng walang alalahanin. Bigyan ang iyong mga mata ng pangangalaga na nararapat. Piliin ang iBerry Gold. Sa pag-inom ng iBerry Gold with lutein, makakaranas ka ng mga sumusunod na benepisyo. Nabawasan ang eye strain mula sa matagalang paggamit ng digital devices. Mas malinaw na paningin sa gabi at sa mga madilim na lugar. Pakinggan po natin ang ilan sa mga nakaranas ng pagbabago sa kanilang paningin dulot ng iBerry Gold. iBerry Gold lang po ang nagpagaling sa malabo kong paningin. Dati po hindi ako makadrive ng gabi. Ngayon po, pwede na Baguio City balikan as a Grab driver. Uminom ako niyan, effective siya, bumabagrado ng salamin ko. It means hiyang ako sa iBerry Gold, pwede bumili ng tigtingi or per piece. Ako po si Salome na taga Marikina at ako po ay 82 years old na. Ngayon po nakapag-inom ako nitong iBerry Gold. Sa loob po isang buwan ay makaramdam ako ng ginhawa sa aking paningin lalo na sa gabi. Maraming salamat sa iBerry Gold. Ano ang lutein? Ang lutein ay isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay tumutulong na labanan ang pinsala na dulot ng free radicals at nagbibigay proteksyon laban sa mapaminsalang blue light at UV rays mula sa araw. Prolonged exposure to the sun's ultraviolet UV rays can increase the risk of eye conditions like cataracts and macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Ginto ang mata, ginto ang kalusugan. Marami sa atin ay exposed sa matinding liwanag ng gadgets at computers, hindi na nakakagulat na magkaroon ng problema sa mata, lalo na yung mga young professionals na halos buong araw nakatutok sa kanilang mga screens. Ngunit may magandang balita para sa lahat. Ang iBerry Gold na may 10 mg na lutein ay naririto upang tulungan tayo labanan ang mga epekto ng labis na paggamit ng gadgets. Malaki ang pasasalamat ko sa iBerry Gold, dati kasi malabo talaga ang mata ko. Lalo na sa panahon na gagamit na ng laptop sa online modules, nakakabawas siya ng sakit sa mata. Ayun. So, for 3 years now, I'm using my eyeglasses para makita ko yung mga ginagawa ko. Nakatutok tayong mga teachers, tutok na tutok tayo doon sa laptop, tutok tayo doon sa mga modules. Minsan, kung hindi na laptop, sa iPad, tapos doon pa sa mga cellphone natin. Kasi gusto nating makasama yung mga pupil natin kahit sa online, lalo na sa mga bata. Doon sa mga GC, sa messages, I have to be near with the parents also para kailangan kong makita kung anong mga output ng mga pupil ko. Hanggang sa isang araw sabi ko, I have to take herbal or whatever. At alam nyo, gumaan yung feeling ko. Hindi na ako masyadong nai-stress, lalo na yung mata ko. From 7:30 to 5 o'clock hanggang 8 p.m. nag-online pa ako. Pero di na masyadong nai-stress yung mata ko. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide.
Sa tulong ng lutein, eyebright extract, at bilberry berries, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Saan makakabili ng iBerry Gold? Maaari kang bumili ng iBerry Gold sa mga butika at health stores sa buong bansa. Huwag hayaang masira ang iyong paningin dahil sa araw. Piliin ang iBerry Gold para sa malinaw at protektadong mga mata. Ito ay perpekto para sa mga estudyante, profesional, at sino man na nagnanais mapanatili ang kalusugan at kalinawan ng kanilang paningin. At pinahusay na kalusugan ng retina para sa pangmatagalang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration at katarata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng eyebright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan nyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Huwag hayaang maging hadlang ang malabong mata sa inyong araw-araw na gawain. Gawing bahagi ng inyong daily routine ang iBerry at maranasan ang pagbabago sa inyong paningin. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. You need toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali ang fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.